Hi, Aquarius, welcome sa aking YouTube channel kung saan I will talk about Aquarius 2020 Yearly Tagalog Tarot Reading. Kindly watch not only your sun sign but also your moon, rising, and Venus signs as well for a complete view of what might possible happen on the whole year of 2020. The link is in the description down below. So, let's get started, shall we? Oo nga pala, ulitin ko ulit sa pangalawang pagkakataon. Huwag niyo pong kakalimutan panoorin din yung Moon, Rising at Venus signs mo kasi para magkaroon po ng kompletong detalye tungkol sa pwedeng mangyari sa 2020. Kasi hindi po lahat ng Aquarius ay ganito ang kanilang ganito yung kanilang prediction since general reading ito. So, para maging mas detalyado yung pwedeng mangyari sa 2020 ay ibase natin sa planetary aspects mo since lahat po tayo ng tao sa mundo ay magkakaiba-iba ng planetary aspects tulad ng Moon, Rising at Venus signs, magkakaiba yan base sa iba-ibang klaseng tao, magkakaiba yan. So, para mas detalyado, ibase po natin doon sa Moon. Bukod dito sa sun sign mo or zodiac sign na Aquarius, isama mo rin po yung Moon, Rising at Venus signs. Okay? So, punta na tayo sa reading. Sa loob ng isang taon may 12 months. So, para mapabilis tayo ng konti kasi matagal ako mag-read. Hinati ko yung 12 months. Ingay. Hinati ko yung 12 months sa 4 months. 4, January to January to April, May to August. Burr months, September to December. So, pasensya na po kayo kung medyo maingay ngayon dahil December 31 na ngayon. 9:30 na yata o 10 o'clock na ng gabi. So, syempre malapit na po ang bagong taon. Expect na po natin na mayroong malalakas na ingay ng sasakyan. Torotot. Tawag dito. Torotot, paputok. Ngayon. Dahil ilang oras na lang bagong taon na. Ay narinig niyo ba yun? Ang tumunog. So, yan. Kailangan kasi mag-ingay ang mga tao para matanggal ang bad vibes. Okay, para pagsapit ng 2020, siyempre swertehin naman ng lahat ng tao. Okay? So, punta naman tayo sa reading. Ayan, ang ingay. Pasensya na kayo, hindi natin hawak ang environment. Kaya lang, kailangan ko kasi mag-upload dahil pag hindi na naman ako nag-upload, siyempre, pending na naman. So, may mga subscribers po kasi ako naghihintay, as in nagpupuyat sila para kakahintay. Nag-message sila sa akin para kakahintay ng upload ko, hindi ako nag-upload. So, gawa natin ng paraan. At lalo't mahalaga to, 2020 yearly prediction. So, punta na tayo sa reading. January to April, ano bang pwedeng mangyari? May news ka raw na matatanggap. News. Siguro may yung hinihintay mo babalik na. Pwedeng ex. May ex na magbabalik. Or magmo-move on ka na lang. Ewan ko, parang mag-move on sa mga problema. Move on sa pain. Regardless kung anong klaseng pain yan. Pwedeng career, love life. Ganun eh. Parang ipa-priority mo daw yung freedom mo.
Ewan ko may news kang matatanggap. Hindi ko alam anong klaseng news yan. Tapos yung iba, feeling ko magmo-move on. Tapos yung iba, naghihintay, darating na. Ayan kung ano hinihintay mo, pero may darating. May darating. Siguro ano? LDR ba ito? Kung sino man yung nasa LDR, may darating. Yun sabi. Or may meeting na magaganap sa mga LDR. Ganon ang dating. Yung iba medyo pending. Parang ang dating kasi parang yung iba mauudlot yung pagkikita nila. Ang reason, ewan ko, meron pa raw kailangan, parang may lesson pa na kailangan gawin or mission sa inyong dalawa na magkarelasyon bago kayo mag-meet. Para may delay na magaganap. Magkikita rin naman, kaya lang di agad. May delay, parang na-postpone. Ganon ang dating. Siguro yun na yung news na matatanggap mo. Parang ano, nagplano kayo na, oy, magmi-meet tayo sa March. Ang ending naging April. Or ang ending naging August. O ganon. Ganon dating. Meron kayong plano, tapos parang na-postpone. Dahil na kung ang plano nyo ay mag-meet pag LDR kayo. Okay? Sa iba, single. Wala akong nakikitang new love life eh. Ang sabi lang magmo-move on ka. Siguro ano, pa-priority mo yung ano, sarili mong happiness. Parang ano, napapakasaya ka na muna sa pagiging single. Sa in a relationship na hindi LDR, ang ingay. In a relationship na hindi LDR, siguro may independence na mangyayari sa inyong dalawa. Parang ano, cold. Magiging cold ang relationship nyo. Kasi nga medyo magiging independent kayo sa isa't isa. Hindi kayo clingy. Yon. Ganun nakikita ko dito. So, proceed na tayo. And na, magna 9 minutes na. Oh my God. Proceed na tayo sa pangalawang chapter. Pangalawang part. Na tayo sa May to August. So, May to August. Ano meron? So, sa May to August, in a relation, hindi, wag mo na yun. Overall, general na muna. General meaning. May mga torpe na ipa-follow nila yung heart nila. At tingin ko yung mga torpe, hindi na magiging torpe sa ganitong panahon. Or kung mahiyain ka, magiging expressive ka ng feelings mo.
Ayun, ganun dating parang mayroong tao magiging expressive ng feelings. So, May 2, August. Hindi na magiging mahiyain. Ayun. Yun nakikita ko dito. May chance din ng new connection. Oo, kaya pala hindi mahiyain, hindi na torpe. Meron kang magugustuhan. Yung iba sa inyo may magugustuhan. Kung single, may chance ng new love life. New connection muna. Hindi muna love life. New connection, new interest. Parang opposites attract. Parang Aquarius ka, baka Leo to. Parang ang new makikilala mo ay someone na hindi mo katulad. Ganon. For example, kung mahiyain ka, yung makikilala mo hindi mahiyain. Kung introvert ka, yung makikilala mo extrovert. Basta yung hindi mo katulad. Okay? At first, medyo may misunderstanding. Pero tingin ko, at first lang yun. Opposites attract nga eh. Ano pa ba? Parang ang dating kasi, at first, hindi mo siya type. Tapos, nag-aaway kayo, babangayan kayo. Tapos, ang ending, na fall. Parang Tom and Jerry. Hindi man sa Tom and Jerry, na fall si Tom kay Jerry at si Jerry kay Tom. Ibig sabihin, yun? Nag-aawayan man mahal pa rin ang isa't isa. Basta ganun, parang pag wala yung isa, syempre, nasanay ka na may nakakasora. Pag nawala yun, parang hahanap-hanapin mo. Basta ganun. Ganun dating. In a relationship naman, ayun, may tendency ng temptation. Mainit ang bed. Baka nag-aapoy. Ano ba yan? Kailangan ng fire extinguisher. Sana nagigets nyo. Yun, basta ganun. Ganyan nakikita ko. Ewan ko, parang alam mo yun. Anong example nun? Sadism, masochism, ganon. Ganyan nakikita ko eksena dito. So, sabi ko nga sa inyo, kailangan nyo ng fire extinguisher para pag nag-apoy yung bed, maapula agad. Maapula agad. Sana nagets niyo yung mga pinagsasabi ko. Ayun lang naman. Kaya lang medyo toxic tong relationship nyo this period. Sa mga relationship, January to April. Kasi parang obsessed. Pares kayong obsessed sa isa't isa. Or isa sa inyo obsessed. Ayun, obsession. Yun na lang siguro. Passion, obsession. O basta ganyan. Matinding passion na obsessed. Ganon. Na siguro yung sobrang passion, sobrang passion, sobrang love. Yung to the point na parang ang obsessed. Kasi sobrang clingy, sobrang dependent sa isa't isa. Parang baka pagsimulan ng misunderstanding. Kaya nga sabi ko sa inyo, masama ang sobra. Masama din ang kulang.
So, yun. Ayun, kaya nga, may chance ng misunderstanding, pero tingin ko ay maayos din. Wala mo akong nakikita breakup dito. Ano lang, away bati. Pagdating sa career, parang may opportunity na dadating sa iyo. Pero baka tanggihan mo. So, ikaw, pag-isipan mo maigi. Ayan, paano yung mga opportunity na dadating sa buhay mo? Dahil minsan lang kakatok ang opportunity. Baka di na bumalik yan. So, pag-isipan mo maigi, okay? Punta na tayo sa Burr months. September to December. Ano ba naghihintay para sa Aquarius? Nagpuputo ka na po. 10 o'clock na yata. 10:30. Bago ko pa ma-upload to, baka madaling araw na, my God. So, sa Burr months, naghihintay sa Aquarius. Ano to? Ayun nga, sabi ko nga sa inyo, may opportunity na dadating sa inyo, baka tanggihan nyo. Minsan lang kakatok sa buhay mo yan. Sa pag-isipan mo maigi, kasi dala-dala mo pa rin siya hanggang Burr months. Baka kasi magkaroon ka ng financial issue. So, naandyan na eh. I-grab mo na agad yung opportunity. Kasi baka magkaroon ka ng financial issue. December, September to December. Kung ano may opportunity, tanggapin na agad. Kasi yun nga, para masolusyonan natin tong financial issue. Kasi kung anong opportunity, tanggapin mo na agad. Sunggaban mo. Para may pambayad ka sa mga utang. O kahit anong money problem. Yun eh. Tingin ko matuto kang tingnan ang big picture. Huwag ka lang laging tumingin sa details. Ayan. Or siguro huwag ka masyado mapili, sa madaling salita. Huwag ka mapili ng ng opportunity na dadating sa buhay mo. Mapa-career man yan o love life. Kasi ang ending ko, di nang kawawa. Hindi ko alam bakit ganon. Tungkol naman to sa financial issue, tingin ko makakahanap ka ng way. Ewan ko anong klaseng way yan. Ewan ko masusolusyonan mo daw yung problema mo. Sabi. So, sa single, baka may makilala kang tao na magiging seryoso sa'yo. Okay? Pero masyado siyang mabagal kumilos. Taurus, Virgo, Capricorn. O parang ganun eh. Mabagal kumilos. Ano ba?
Cancer, Pisces, Scorpio. Hindi ko sinasabi na mabagal sila kumilos, totally, pero ganun yung zodiac sign nila, yung mga nabanggit ko. Yun yung makakikilala mo. Ayun, tingin ko yun. Basta seryoso siya. Yun nga lang matagal kumilos. Masyado siyang matikuloso. Pasensya na kayo maingay dahil di natin hawak ang environment. Commercial. Ayan, di natin hawak ang environment. Pasko pa rin. Magbabagong taon na kasi. Ayun, mabagal man kumilos, pero seryoso. Yun na lang masabi ko sa'yo. Committed type to siguro, kaya pinag-aaralan niya mabuti yung mga desisyon niya sa buhay bago siya mag-move. Kaya siguro siya mabagal. Okay? Sa relationship, ang ingay, teka muna. Paalisin muna natin ambulance. Kasi para marinig ako. Ayan. Tawag dito. Sa in a relationship, may tendency na yung isa sa inyo ay mang-iwan sa ere, mang-ghosting. Ganun eh. Parang feeling niya iniwan siya. Or parang hindi sapat yung feelings na natatanggap niya or attention. Feeling niya ganun. Medyo sad siya. So, ganun nakita ko sa in a relationship. Siguro kaya ganun dahil yung kapartner niya ay masyadong hard worker. Hindi na napo-prioritize yung family or yung love, kapartner, ganun. Kasi masyado siyang hard worker. Yung kapartner. O baka ikaw to, masyadong hard worker. Hindi, yung kapartner mo tuloy, feeling niya, hindi mo mahal. So, ayan, warning na lang. I-balance ang pagiging hard worker at yung pagiging sensitive sa pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Okay, pero kung tatanungin mo kung ano yung magbo-blossom sa iyo sa panahon ng 2020, feeling ko career, more on career than love life. Although may chance din ng love life, pero mas okay ang takbo ng pera. Although meron din namang financial issue, pero tingin ko malalampasan mo rin yun. Yun, parang mas maganda ang pasok ng pera kaysa sa love. Malaking percent nung sa pera. Kasi nga, marami sa inyo masyadong hard worker. Siyempre, pera. Stability. Kailangan may pundasyon. May napundar siya, ganan. May na-save siyang pera, ganon. Yun nga lang na, siyempre, sa sobrang hard worker, ayun. Feeling nung kapartner ay nanlalamig ka sa kanya. O pwedeng vice versa. Ikaw yung nanlalamig. Tapos yung kapartner mo yung masyadong hard worker. Pwedeng vice versa to, ha? So, yun. May dadagdagan dahil matagal na pala akong nagdadaldal dito. 24 minutes, 25 na nga. So, tapusin ko na. So, I think that's it for now, Aquarius. Sana, umabot ka pa rin hanggang, ingay. Pasensya na kayo. Wala, kailangan yan. Pantanggal at bad vibes. Dahil sa New Year.
Sana umabot ka hanggang sa dulo, Aquarius, at napapanood mo pa rin hanggang ngayon yung mga sinasabi ko. Maraming salamat sa pagsubaybay ng aking channel. At dalangin ko ang good fortune para sa iyo. So I think that's it for now, Aquarius. Thanks for watching. Goodbye for now.